May isang lalaking masipag na doctoral student sa araw, ngunit nagiging demonyo sa gabi upang mangbiktima ng ipa. Sa paglipas ng dalawang taon, sinalakay niya ang 206 na mga lalaki. Ang kasong ito ay gumulat sa UK at sa buong mundo. Ginagawa ang salarin bilang ang taong may napakaraming nahalay sa kasaysayan ng Britanya. Kung kaya, anong nga ba ang nangyari? Balikan po natin ang taong 2017 at tuklasin ang kaso nito mula sa simula. Matatagpuan ang Manchester sa hilagang kanlurang rehiyon ng England, isang metropolitan borough sa Greater Manchester. Sa mahabang kasaysayan, isa ito sa mga pinakaunang industrialisadong lungsod sa buong mundo at sa kasalukuyan, tumatayo bilang pangalawa sa pinakamaunlad na lungsod sa UK, pangalawa ng London. Sa gitna ng Manchester matatagpuan ang Princes Street na napapaligiran ng sikat na Chinatown, maraming bars at clubs at ilang mga universidad. Pagsapit ng gabi, maraming estudyante ang pumupunta rito para makihalupilo. Ginagawang masigla at buhay na buhay ang nightlife. Ang kwentong pagtutuunan natin ng pansin ngayon ay nangyari dito. Alas 6 ng umaga noong June 2, 2017, ang 18-anyos na amateur rugby league player na si Cherry ay biglang nagising sa matinding pananakit ng kanyang katawan. Nang magkamalay siya, natagpuan niya ang kanyang sariling nakahiga sa kama. Nakababa ang kanyang pantalon sa ibaba ng kanyang mga tuhod at may isang lalaking nakikipagtalik sa kanya. Agad na napabalikwas at bumaba ng kama si Jerry. Tumingin sa palikid at napagtantong nasa isang hindi siya pamilyar na silid kasama ang isang nalilitong istranghero na nakatayong hupad sa kanyang harapan. Sa sandaling yon sa parehong pisikal at emosyonal na sakit, sa loob ng dalawang minutong pagkalito, naunawaan ni Cherry na ang isang mapagmataas na taong tulad niya ay hinali ng ibang lalaki. Puno ng galit, gusto niyang maghiganti para sa pagkawalan ng kanyang dignidad. Gamit ang kanyang kakayahan bilang isang rugby player, si Cherry na isang matangkad at malakas na gym goer ay mabilis na sinalakay ang mas maliit at mas mahinang lalaki na siyang humalay sa kanya. Hindi na nakaiwas pa ang nasabing lalaki na nauwi sa labis na pagkabugbog at hindi na gumagalaw na nakahandusi sa sahig. Maya-maya tumawag si Cherry ng mga pulis, ngunit pagdating ng mga to, nakita nila ang isang maliit na lalaking nakahandusi sa sahig. Hindi gumagalaw at mukhang nasugatan habang si Cherry kung titingnan ay wala namang makikitang pinsala. Sa mata ng mga pulis, halatang naisip na lang ang sugatang taong nakahandusay ay ang biktima. Dahil dito, inaresto si Cherry dahil sa hinala ng matinding pinsala sa katawan anuman ang sitwasyon. Ang bugbog saradong maliit na lalaki ay dinalas sa malapit na ospital ng Manchester Royal para magamot. Sa kabila ng disperadong paliwanag ni Cherry na siya talaga ang biktima, ang mga pulis noon ay naniniwala lamang sa kung ano ang nakita ng kanilang mga mata. Kung titingnan nito bilang isang tagalapas, ito ay malinaw na isang hindi pagkakaunawaan dahil wala namang pinsala si Cherry. Habang ang sinasabi niyang salarin ay walang malay at naandun sa ospital. Kaya taayo talagang maniwala sa kanya ng mga pulis. Gayunpaman, sa sandaling yun, dinala si Jerry sa himpilan ng pulisya para sa pagtatanong bilang ang salarin. Habang ang maliit na lalaking kanyang binubog na nagpapagamot sa ospital ng magising ay nagpakita ng kakaibang pag-uugali. Hindi ito nakipagtulungan sa mga pagtatanong ng mga pulis at tumangging ibigay at buksan ng kanyang mobile phone para sa si inspeksyon. Sa ilalim ng mga pamamaraan ng mga pulis, nabuksan din nila ang cellphone Gayun pa man, agad din kinuha ng nasabing lalaki ang kanyang mobile phone. Halatang may tinatago siya rito. Sa katunayan, matapos tuluyang makuha sa kanya ng mga pulis ang kanyang mobile phone na ng mga ito. Napuno pala ito ng malalaswang videos. At makikita sa mga video nito ang binugbog na lalaki habang pinagsasamantalahan niya ang iba at lahat ng taong hinalay ay mga walang malay. Dahil dito sa wakas, ay napagtanto ng mga pulis kung ano talaga ang nangyari. Si Jerry pala talaga ang inosente at ang maliit na lalaking ito na natatakpan ng mga pasa at gasgas ang siyang tunay na salarin. Ang lalaking ito na humalay kay Jerry ay nagngangalang Reinhard Sinaka, ipinanganak noong 1983 sa Sumatra, India. Galing sa isang mayamang pamilya, ang kanyang ama ay isang matagumpay na negosyante na nagmamay-ari ng isang pribadong bangko. Ibig sabihin talagang mayaman ang kanyang angkan. Kaya naman si Sinaga ay namuhay ng marangya mula pagkabata. Sa kabila ng pagiging mayaman, hindi siya umaasa lang sa kayamanan ng kanyang pamilya. Nagsipag siya sa kanyang pag-aaral. Noong 2006, matagumpay na nagtapos si Sinaga mula sa University of Indonesia ng Bachelor's Degree of Architecture. Pagkatapos, pumunta sa UK para sa karagdagang pag-aaral. Pumasok siya sa University of Manchester noong August 2007 at mabilis na nakakuha ng master's degree sa urban planning. Hindi pa siya huminto doon. Noong 2011, nakakuha rin siya ng master's degree sa sociology. Hindi malinaw kung ayaw pang magsimulang magtrabaho ni Sinaka o mahalang lang talaga nito ang buhay akademiko. August 2012, Nagsimula siya ng PhD sa University of Leeds na inabot ng apat na taon. Sa kasamaang palad, ang kanyang unang pagsumite ay hindi man lang naaprobahan. Nang mahuli siya ng mga pulis, ginagawa pa niya ang kanyang doctoral thesis. Sa buong panahon ng pag-aaral, nanirahan si Sinaga sa UK sa suporta ng kanyang ama. Lumitaw siyang matikas na may isang kilalang background ng pamilya, magalang at masipag sa kanyang pag-aaral. Talaga ba kriminal ang isang katulad niya? Pagkatapos ng ilang investigasyon, nakakagulat na matuklasan na ang mga karumalduman na krimen na ginawa ni Sinaka ay hindi kapanipaniwala at napakalubha na bihira itong makita sa buong UK o kahit sa buong mundo. Hinalughog ng mga pulis ang apartment kung saan nakatira si Sinaka na matatagpuan malapit sa Prince Street na napapalibutan ng maraming mga bars at clubs hindi rin kalayuan ng apartment mula sa Manchester Gay Village. Ito marahil ang dahilan kung bakit niya piniling tumira doon. Si Sinaga ay bakla, isang katotohan ng hindi niya tinago. Sa loob ng apartment, natagpuan ng mga pulis ang maraming alkohol, mga gamot para sa halusinasyon, mga kagamitan sa pagkuha ng videos at mga aparato para sa pag-iimbak ng mga videos. Bukod pa rito, Mula sa mga video natagpuan sa kanyang mobile phone, ang bilang ng mga biktimang sangkot ay lumampas sa isang daan. Lahat sila ay mga lalaki. Ang higit na ikinagulat ng mga pulis maliban kay Cherry, walang ipang nagulat ng kaso sa mahabang panahon na to. May ipapakayang mga biktima? Maingat na sinuri ng pulisya ang mga larawan ng mga biktima sa mga videos. na Nakumpirmang umabot sa kabuoang 206 na mga kalalakihan ang lumabas sa mga footage. 136 lamang sa kanila ang makikilala, habang ang natitirang 70 ay hindi nakilala. Kasunod nito, sinimula ng pulisya ang paghahanap para sa mga biktima nito para sa pangungulekta ng ebidensya. Dahil sa mahabang tagal ng panahon, ang mga footages na kinuhanan sa bahay ni Sinaka ay maaaring nagsimula ang kanyang mga kriminal na kawain noon pang 2015 o mas maaga pa doon. Bilang resulta, marami sa mga biktimang ito ay umalis na sa lugar. Ang investigasyon at pangungulekta ng ebidensya ay napakahirap. Nagsimula ang mga investigator na puntahan at makipag-ugnayan sa maraming biktima sa England at sa buong mundo. Ito ay isang napakalaki at mabusising pagsisikap. Karamihan sa mga biktima ay walang kamalayang pinagsamantalahan pala sila hanggang sa makipag ugnayan sa kanila ang pulisya. Marami sa kanila ang nagising na lang sa apartment ni Sinaka sa pag-aakalang na parami lang sila ng inom at si Sinaga na mabait ay kusa lang na tumulong sa kanila. Ang ilang mga biktima naman ay dahil sa mga kadahilanan ng pamilya kaya't ayaw ng masangkot at nakipagtulungan sa mga pulis naunawaan naman ng mga otoridad ang kanilang paninindigan. Sa huli, 48 na mga biktima ang piniling harapin si Sinaga sa korte. Sa silid hukuman na natiling kalmado si Sinaga, hindi nagpapakita ng anumang bakas ng pagsisisi at madalas pang nakangiti. Tumanggi siyang umaming may kasalanan sa lahat ng mga kasong isinampalaban sa kanya at iginiit na lahat ng mga lalaking nakatalik niya ay kusang loob na nagpapanggap lamang sa kama matapos uminom para magsaya. Iginiit niya rin ang mga sinasabing biktima ay nagpapanggap lang talaga na tulog. Sa kabila ng kung titingnan ay hindi sila gumagalaw sa footages. Ang totoo ay nasisihan lang talaga umano sila na lalo lang naging walang katotohanan ang kanyang mga depensa. Idinagdag niya rin ang mga lalaking ito nga umano ang nagyaya sa kanyang makipagtalik. Pero syempre, hindi naniwala ang hukom sa malabong kwento ito. Alam din ng 48 biktimang humarap sa kanya sa korte. Naggagawin talagang lahat ni Sinaga para lang siya maabsuelto. Upang ilantad ang mga kasinungalingan ni Sinaga, kinailangan ng pulisya na ilabas ang mga video ang kinunan niya sa kanyang tahanan. Ang mga mukha ng biktima na pinagmamasdan ang kanilang mga sariling pinagsasamantalahan ay hindi maikakailang hindi maipinta maririnig ang mga hilik mula sa maraming biktima sa videos na malinaw na sumasalungat sa mga pahayag ni Sinaka na nagpapanggap lang umanong natutulog sila. Sa 48 na mga biktimang humarap, ang unang pinagsamantalahan ay si Tony. Noong 2015, sa edad na 22 years old, napasubra siya ng inom sa club. Pagkagising niya ay nasa apartment na siya ni Sinaka. Sobrang hindi komportable ang kanyang pakiramdam Nabalot kasi ng suka ang kanyang katawan. Hindi niya nalang ito masyadong inisip at siniguro niyang pasalamatan si Sinaga sa pagdala sa kanya. January 2015, pinagsamantalahan ni Sinaga ang isang 19 years old na lalaki. Noong mga oras na yon, nagkaroon ng pagtatalo ang nasabing binata sa kanyang kasintahan na nagbigay ng pagkakataon kay Sinaga ng mapag-isa na ang binata. Pagkatapos, Ipinagmalaki niya sa kanyang mga kaibigan na siya ay isang tagapagligtas. Niligtas niya umano ang isang binata mula sa kakilakilabot nitong nobya. Sa isang katapusan ng linggo noong September 2016, sa loob ng 24 na oras, dalawang lalaki ang nagawang pagsamantalahan ni Sinaka Ang isa sa mga biktima ay ang 19 years old na si Jack na sobrang nalasing noong araw na yon. Pagkababa ng taxi, Nakasalubong niya si Sinaka at sabay silang pumunta sa apartment nito Kinaumagahan, nagising si Jack ng hubot-hubad Ipinaliwanag naman sa kanya ni Sinaka na hinubaran siya nito dahil may sakit o manusya Sa UK upang maprotektahan ang privacy ng mga biktima, lahat sila ay binigyan ng alias At apat na magkakahiwalay na paglilitis ang isinagawa ng walang mga interbensyon Ipinagbabawal din ang coverage ng media Gayunpaman, pinili ng ilang individual na i wave ang kanilang mga karapatan sa hindi pagkakilala. Si Daniel ang unang biktimang gumawa nito. Nabanggit niya na isang araw noong 2015, nagdiriwang siya ng kanyang kaarawan kasama ang mga kaibigan at medyo nakainom. Nang matapos ang pagtitipon ay nagplano siyang sumakay ng taxi pa uwi, ngunit bigla siyang nakaramdam ng pagkaihi. Pumunta siya sa isang maliit na iskinita sa tapi at pagkatapos nun ay nahimatay na siya. Kinabukasan, nagising siya sa apartment ni Sinaka. Nakaramdam umano siya ng pagkahilo. Hindi alam kung ano ang nangyari. Akala niya ay napasobra lang siya ng inom kaya't pinagwalang bahala niya na lang. 2017 niya lang nalaman na pinagsamantalahan pala siya ni Sinaka nang makipag-ugnayan sa kanya ang mga imbestigator at ipinakita sa kanya ang isang video na naglalaman ng kung ano talaga ang nangyari nung gabing yun. Ang karanasan ni Daniel ay kumakatawan sa karamihan ng mga biktima. Naisip nilang lahat pagkatapos na sobra lang silang nalasing dahil normal na sumasakit ang kanilang mga ulo kinabukasan pagkatapos uminom. Kahit na nakaramdam sila ng pisikal na sakit, natatakpan naman ito ng sakit ng ulo kaya't hindi masyadong halata. Pinagsama-sama ng pulisya ang mga testimonya ng mga biktima sa mga surveillance videos para muling buuin ang kriminal na proseso ni Sinaka. Karaniwan siyang lumalabas pagkalipas ng hating gabi dahil ang kanyang apartment ay napakalapit sa Bar Street. Ilang minutong lakad lang pababa para makapasok sa kanyang hunting ground. Minsan nakakahanap siya ng kanyang mga target sa labas mismo ng gusaling kanyang tinitirhan. Sa pamamagitan ng mga surveillance video sa kalye, nakita na minsang bumaba si Sinaka at sa loob lang ng ilang minuto, may akay na siya pa uwi. Pinipili niya lang ang mga lalaking nag-iisa kung ang isang tao ay sobra na ang kalasingan at nakahiga na sa isang iskinita o kalye, derecho na itong iuuwi. Kung may nakainom pero nakatayo pa rin, lalapitan niya to. Makikipag-usap sa kanila at magmumungkahing lumipat ng mas magandang lokasyon para may pagpatuloy ang pag-inom o kaya naman ay maghanap ng lugar para makalanghap ng hangin isang taktikang may napakataas na rate ng tagumpay sa sandaling may sumama sa kanya pabalik sa kanyang apartment wala na 'tong pagkakataong malayang umalis inaalok na sila ng inumin na nilagyan na niya ng matapang na gamot matapos tong mainom mawawalan to ng malay tao upang matiyak naman na maayos ang lahat Maingat na susuriin si Sinaga Kung ang kausap ay talagang wala ng malay, bago niya to pagsasamantalahan. At habang nangyayari ang pananamantala, kinukunan niya naman to ng video. Kinabukasan, sasabihin ni Sinaga sa tao na dinala niya lang ito dahil nawalan to ng malay si Eskinita, gawa ng sobrang kalasingan. Karaniwan, ang biktima ay nagpapasalamat sa kanya sa kaaalis Gamit ang pamamaraang ito, nagpatuloy si Sinagas sa loob ng dalawang taon. April 2017, isang lalaki ang nagsumbong sa pulisya na naalala niyang nagising siya sa kwarto ng isang asyanong lalaki na hihilo sa kaumalis. Pagkalipas ng dalawang araw, nalaman nitong pinagsamantalahan pala siya at kaagad ay nagsumbong sa himpilan ng pulisya. Sa kasamang palad, hindi na naaalala ang hitsura o address ng suspitsado. Kaya walang mahanap na lead sa mga polis hanggang sa nangyari sa 18 years old na si Jerry. Walang nakakaalam kung ito ba ay dahil sa kanyang magandang pangangatawan o dahil sa kaunti lang ang nainom nitong alak na may gamot. Pero nagising si Jerry sa gitna ng pananamantala sa kanya at nalantad sa publiko ang mga krimen ni Sinaga. Ang paglilitis kay Sinaga ay tumakbo mula 2018 hanggang 2020. Sa kabila ng kanyang pagtanggi na umami ng pagkakasala, siya ay nahatulan sa 159 na bilang ng paghahalay at nasintindihan ng 88 na habang buhay na pagkakakulong dahil sa napakaraming ebidensya. Ipinahayag ng hukom na sa kanyang pananaw, si Sinaga ay isang napakadelikado, tuso at mapanlinlang na individual. Kaya sana hindi na siya makalabas pa ng kulungan. Bagaman ang parole board ay may pagpapasyang magbigay ng parol, ang kanyang pinakamaagang pagkakataon para sa pagpapalaya ay pagkatapos magsilbi ng apat na taon. Yon ay sa taong 2060. Kahit na mabuhay si Sinaga hanggang sa taong yon, nasa 77 years old na rin siya. Sa kanyang napakabihirang krimen, nag-iwan si Sinaga ng negatibong impresyon ng Indonesia para sa mundo. Maraming mga Indonesian ang humahamak kay Sinaga at nagpahayag ng kanilang mga opinyon sa social media sa pagsasabing si Sinaga ay isang kahihiyan sa bansa. Ayon pa nga sa ilan, masyadong maluwag ang sintensyang ipinataw sa kanya. Dapat sana ay hinatulan nito ng parusang bitay. Pero malino na imposible itong mangyari dahil matagal nang inalis ng UK ang parusang bitay. Sa buong paglilitis, sa sariling pamilya ni Sinaga, tanging ang kanyang inalang ang naroroon. Sa isang pagdinig, sinabi ng ginang si na hindi niya alam na bakla ang kanyang anak, na silang lahat ay dibotong kristyano at hindi makapaniwala sa kanilang nalaman. Kinalaunan ay sinabi ng ama ni Sinaga sa publiko na ang kanyang anak ay karapat dapat sa hatol. Ayaw niya na umanong makikita pa ito o pag-usapan man lang ang kanyang kaso. Totoo ngang lumaki si Sinaga sa dibotong kristyanong pamilya kahit sa UK madalas siyang magsimba. Maraming beses na siyang nakita ng kanyang mga kaibigan na nagsisimba at lahat sila ay sinabing napakamahabaging tao ni Sinaka kaya't hindi sila makapaniwala na nakagawa siya ng ganoong mga bagay. Ayon din sa mga kaklase ni Sinaga sa University of Indonesia na isang matalino, masayahin at napaka optimisticong tao ni Sinaga. Normal din ang kanyang sexual orientation kaya parang naging bakla si Sinaga pagkatapos lang niyang lumipat sa UK. Noong una siyang dumating sa UK, tumira siya sa ibang lugar. Bago lumipat sa lugar, hindi kalayuan sa si gay village. Isa pang posibilidad ay na si Sinaga ay bakla na talaga simula pa lang. Ngunit ang mga Indonesia noong panahong yun ay hindi tanggap ang mga ganitong pagkatao. Kaya maaaring hindi niya ito pinahalata. Sa UK, nakita niyang mas bukas ang pananaw ng mga tao tungkol dito, kaya hayagang niyakap niya ang kanyang sexual orientation. Pagkatapos ng kaso nito, ang mga estadistika ay pinagsama-sama ng mga otoridad sa UK. Ipinapakita nito na ang bilang ng mga emergency calls mula sa mga lalaking nakuulat ng mga insidenteng panghahalay sa kanila ay umabot sa pinakamataas sa lahat. Inalerto nito ang atensyon ng lokal na komunidad. Tulad ng bago ang insidente nito, pangon na hing nakatuon ng pansin sa kaligtasan ng mga kababaihan. Karaniwang ipinapayo sa mga babaeng huwag maglakad mag-isa sa gabi, habang ang kaligtasan naman ng mga kalalakihan ay madalas na hindi napapansin. Itinuturo sa atin ang kwento nito na napakahalaga para sa kapwa lalaki at babae na malaman kung paano protektahan ang sarili kapag nasa labas ng mga tahanan. Shoutout po pala kay Riza de Mori Kay User CF5 from Cyprus At kay Cindy Luciano from Dubai At sa inyo pong lahat na nanonood Subscribers at hindi subscribers Salamat po sa inyo Ito lang po para sa araw na to Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe Sana'y mag-subscribe na rin po kayo At i-hit ang notification bell Para ma-notify po kayo Sa susunod pang mga kasong tulad nito At sa muli, salamat po sa panunood Mag-ingat po tayong lahat